Good evening, everyone. A blessed Wednesday to everyone. Sino po si Samsung SMT500? Ayan, nag-raise ng kamay. Okay. <clears throat> Good evening sa uh, Samsung SM-T500. Uh, Kuya Noel, Kuya Manny, Nicole, Sister Josie, Justin Kyle, Giselle, good evening sa inyong lahat. Ayun, si Jonas pala. Hello, Jonas. Good evening sa iyo. Kumusta na po kayo, Paso, Jeff? Ayos na po. Mabuting mabuti na. Salamat po. <laughs> Praise the Lord. Amen. Good evening sa iyo. Uh, Brother Aldrin, Sister Jasmine, good evening. Good evening, good evening po. kinu po sa inyo lahat. CJ, good evening sayo. Magandang gabi. Sige. Eh bay, simulan na agad natin. No. At ah uh... Ayan. Welcome to your Simbang Pinoy 2024 praise report muna tayo at saka prayer request. Kung ikaw ay listening mode, pwede mong isulat ang iyong praise report and prayer request at babasahin natin. Pero kung able ka naman ay pwede kang mag-share. Okay, let's start with ano ba dito? Good evening po sa lahat, sabi ni CJ. Magsimula tayo, no? Kay Giselle. Good evening, Giselle. Prayer support and prayer request. Good evening po sa lahat. Um, support ko po, nandito po ako sa Valencia ngayon. So, nagbakasyon lang po ng slide. <laughs> so, thankful po sa safety na binibigay ni Lord sa aming lahat. And prayer request naman po, same pa rin po sa job applications. Nag-start na po ako ngayon na Maghanap-hanap ng mga opportunities po, job opportunities po. Ayan po. Job opportunities, ayan. Kamusta naman ang weather dyan sa Valencia? Mas mainit pala dito, Pastor. <laughs> Mas, mainit. Mas mainit ba? Ayan, sulat natin dito. Meron na ba dito job application? Dali lang ha. Hanapin natin. Ayan. Giselle. So, hunting. Okay, magandang gabi sa iyo. Uh, si Sir Roger, Rachel and uh, Brother Jai. Aldrin and Jasmine, good evening. Uh, kayo na ang susunod. Hello po, good evening po. Um, good evening. prayer report po. Praise report. Ah, praise report. Ano oh. po, um, po kami kay Lord sa pag-iingat niya po sa amin every day sa pagpasok at sa, traba sa trabaho sa trabaho school po. And praise report po is uh, binigay po yung ano yun? first quarter ni Anaya uh, maganda po yung result. Birth, yeah. Bali na sa 3.0 po siya. Mhm. Mm -hmm. um, Ayun nagmana. Ahem. <laughs> ahem, ahem. Sino ba ang Ay, <laughs> Sino ba ang taga LAUSD na ka mo? <laughs> Ayun po. Tapos po, um, ito. So. yung nag-celebrate tayo sa... Ayun po. Nung nag-celebrate po kami ng birthday ni Ana yan yung Sabado po namin na celebrate sa Universal po. Oy. So, yun po, masaya-masaya po siya kasi yun po yung request niya. Eh, yun yung saya na. No, no. Amen po. Amen. So, uh, prayer request po is patuloy na ingatan po kami ni Lord hmm. na hindi ka magkasakit po and ilayo kami sa mga uh, discretion po. Yun po. Thank you po. Amen. Salamat. Good evening sa Tita Pepot. Good evening, uh, Faith. Uy, nawala si Faith. Okay, good evening sa si inyong lahat. Okay, Tita Josie, good evening. Uh, prayer support and prayer request. Good evening po sa lahat. Uh, praise report ko po. Salamat sa Panginoon sa pagtatagurid sa araw-araw sa ating lahat. At sa pag-iingat din po sa ating lahat. Uh, salamat din po sa mga kagalingan ng um, may nagkaroon ng uh, sakit. Especially na po sa inyo, Pastor. Salamat po sa Panginoon. Amen. Salamat po. Um, prayer request, ganun pa rin po yung uh, paglipat ni Jorel, dito sa LA. Maging maayos po lahat. Uh, tsaka yung pag uh, mabuntis ng aking manugang. Maging uh, okay silang mag-ina. At uh, nawa po, maging maayos yung pag-share ko mamaya sa ating Bible Study. Um, lang po. Yes. Okay. So, okay, uh, magandang gabi sa iyo. Uh, Darren, uh, Sister Rose, good evening sa inyo. Ayan, meron pa po bang gusto mag-pray support and prayer request? Uh, pwede po kayong magsulat at babasahin namin. At uh, kung wala na ay tayo dadako sa ating pagbubulay-bulay. Meron dito, sabi dito ni Rachel, praise support. Good evening po, praise the Lord po. Magaling na po, kids from their asthma. Hindi po sila nakapasok ng Wednesday and Thursday. At safe po si Jairus nagpunta po sa downtown LA kanina. Approved na po yung RN license dito ni Liana. Ay, uy, praise report yan. Traveling mercy for ate Wihan. Oh, nasa si Mihan? nag ano ba? Nag-travel? Nagayin natin dito. So, si Tita Bing, ano? Nag-abroad uh, ba si Wihan? Okay. Sa Pinas. Ah, umuwi siya ng Pilipinas. Okay. Okay, papasukin natin si Angeli. Good evening, Angeli and Eder. Gandang gabi sa inyo. So, sulat nyo lang yung prayer support and prayer request. And uh, while you're doing that, eh, pakinggan natin si Sister Josie. Tandali, meron pa. Basahin muna natin dito. Uh, good evening po. Sabi ni Angelie, sabi ni CJ, pray support, thank thankful for God's continuous blessings and provision sa ating buhay. Prayer request uh, upcoming job opportunities and safe travel kay Papa. Uy, saan pupunta si Papa? Prayer request naman from Tita Pepot, uh, healing, healing for David, John, uh, rashes, hives all over the body. Okay, Sula muna, sulat mo na, sulat mo na natin dito, job hunting si Cecil at saka si CJ and then traveling mercy kay kay James. Ayan. Then healing kay David. Okay. Uh, sino nga ba yan? Uh, David. David Rashes. Okay. David John. Rashes. Rashes. Tsaka Hives. Hives. Okay. Sabi ni Sister Rose, pray support ko po. Okay na po si Mami Zenny. Makakahintay na. Makaka makakahintay pa. Uh, dito po ang surgery. Till makauwi dito. Prayer request po. Sana po ay may allergy lang ako at the colds. Okay, okay, okay. Okay, uh, rose, allergy, colds. Okay, si Mami zeni, amibiasis yung ki mommy zeni, siya bayon? Tama ba ako? Okay, sabi ni Angelie, praise support. I'm doing better na po since my loss. Still grieving and sad, but thank God for being my comforter. Amen. Praise Prayer request, uh, same po. Source of income, viable pregnancy if God willing, uh, in life. Ayan. Sneezing a lot, sabi ni Sister Rose. Ay, kidney stone din. See, si mami, ano. So, hindi amibiasi, So, ibang zen ito. So, kidney stone. Tama ba? Kidney stone. isang masakit na sakit. <laughs> si mama po yan. Pasta na may biasis din po siya. Si... kami ko po. Na, na, na may biasis din po nung una. Ah, na May so, kidney stones din. Apa. Nabaga po yung pancreas niya. Gawa ng... Yung kidney... Yung pong kidney stone nata para may lumusot. Ah, okay. Okay. Apa. Salamat po. Salamat po. Good evening Shane, Alamira, and Ava. Magandang gabi sa inyo. Tita Janet, good evening sa iyo. Baka may prayer support and prayer request ka, Sister Janet. Ay, magandang gabi po sa lahat. Ah, uh, praise report po patuloy na pasasalamat sa Panginoon sa kanyang pag-iingat mm -hmm. at sa kanyang pagbibigay ng uh, magandang kalusugan po. Maraming pong salamat. Magandang gabi po sa lahat. Magandang gabi. Nagisulat lang natin dito. Ayan. Okay. Ang dali lang po. Mahina ang kalaban. Okay. Ayan, sabi ni Sister Rose. Uh, ayan, good evening po sa lahat, sabi ni Sister Rose. Ayan. Lagay natin dito. Uh -huh. And dito Si Jasmine Ay sorry Hindi na pala siya si Jasmine Siya na pala si Heart Okay sorry sorry And, <laughs> and then uh, Si Tita Josie Ayan Ay, Ayan, buti naman, sakto ang ating ah. pwede mag-pray. Okay, meron pa po ba tayo? Ayun, sabi dito eh. Good evening po sa lahat. Uh, ah, sabi ni si Sister Rose, prayer request po for my MIL. Patuloy na blessing at good health. Birthday po niya. Sino pong MIL? Ngayon, hindi ko na ako na. Ah. Mami, um, ah, okay, okay. Mami Marlene. Okay, okay, A birthday ni Mami Marlene. Okay, magbe-birthday siya. Ayan. Okay, good evening. Ako, ang dami magbe-birthday ng October. Oo. oh. Sabi naman ni Tita Pepot, paano po alisin ang listening mode? Wala po si Faith dito. Di ko alam alisin. Ayan. Ako na po ang mag-aalis, Tita Pepot. Kaya, kaya ko yan. Ayan. Alisin natin ha. Sandali lang. Ayan. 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 Tita Pepot, good evening. Uh, meron ka bang gustong i-share? Uh, praise report or prayer request? <laughs> Tita Pepot Okay, balikan natin si Tita Pepot Good evening sa iyo Kiko. And uh Okay, nabigay na po. Ngayon, akala ko kasi magsasalita po kayo, pinaalis ko kasi yung listening mode. Sorry po, sorry. All right. Uh good evening Pastor Bert. May praise support ba tayo at uh, prayer request? Good evening sa iyo. Ang gandang gabi po. <laughs> o. Oh. Gabi May pre-request ka, ma. Good health uh, good health po. Mm -hmm. Good health po raw sa lahat. And safety. Tsaka lahat ng mga nagbibiyay po ngayon. Yeah, ang daming uh, nagbabiyay ngayon ayan no uh, even si uh, Pastor sunday is flying from i guess uh, flying from uh, sa somewhere in the east no lalapag siya bukas dito sa LAX no at uh, magiging uh, speaker natin siya sa friday no uh, kaya wag kayo mawawala this coming uh, friday d clusters no may special guest tayo mag-speak siya sa atin na Bible study. Siya magli-lead ng D-clusters, alright? So, and also, on, uh, this coming Sunday, siya ang ating magiging guest uh, speaker. Alright? So, wala na po ba? Kung wala na, na pray support and pray request, pwede pa rin kayo mabol, sulat nyo lang at pabasahin natin mamaya. <laughs> Pero habang ginagawa niyo yan, ay pakinggan na natin ano, si uh, Sister Josie at siya ang ating uh, ang ating uh, what they call this Devo Leader for today. Ayan. So, Sister Josie, uh, take it away. Hello. ah uh, good evening po sa ating lahat. Uh, Mag-pray po muna tayo. Lord, lumalapit po kami sa iyo. Sa gabing ito, dalangin po namin pangunahan mo po ako sa isi-share ko sa aking mga kapatid. nubayan mo po kami sa aming sharing for tonight. Naway kayo lang mga maitaas, mapapurihan at mapasalamatan. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Ang si-share ko po ngayon ay uh, sa Luke 6, 46-49. Sabi po dito sa English po muna. Why do we call me Lord, Lord, and don't do the things I say? I will show you what someone is like who, who come to me, hear my words, and act on them. He is like a man building a house who, had, who dug deep and laid the foundation on the rock. When the flood came, the river crashed again. That house couldn't shake it. because it was well built. But the one hears and does not act is like a man who built a house on the ground without a foundation. The river crossed again it and immediately it collapsed. And the destruction of that house was great. Sa Tagalog naman po. Lucas uh, 646 to 49. Bakit ninyo ako tinatawag ng Panginoon, Panginoon? Ngayon, hindi naman ninyo tinutupad ang sinasabi ko. Sasabihin ko sa inyo kung ano ang katulad ng taong lumalapit sa akin, nakikinig ng aking salita at nagsasagawa ng mga ito. Siya ay katulad ng isang taong humukay ng malalim at nagtayo ng bahay sa pundasyong bato. Nang bumaha at bumugso ang tubig, hindi natinag ang bahay na itinayo sapagkat matibay ang pagkakatayo nito. Ngunit ang nakikinig naman ng aking mga salita at hindi tumutupad nito ay katulad ng isang taong nagtayo ng bahay na walang pundasyon. Nang bumaha at bumugso ang tubig sa bahay na iyon, kaagad itong bumaksak at lubos ang nawasa. Hallelujah. Tunay nga po na ang ating Panginoon lang ang ating firm foundation. Sabi nga po, sa buhay naman natin, sigurado may darating daw ng mga matitinding pagsubok na parang bagyong humahagupit sa atin. Ang hindi nga lang natin alam kung kailang darating ang mga ito. Hindi po ba? Gaya nung nangyari kay Pastor Jeff, hindi naman niya inaasahan yung pagkakasakit niya. Kung minsan, naalalaman natin ang paparating na problema. Pero madalas walang babala. Nagbibigay naman ng paalala si Jesus na nararapat na magkaroon ng matibay na pundasyon ng ating buhay. At sinasabi din ng ating Panginoon sa atin na titibay ang pundasyon natin kung ating isa sa buhay ang mga salita. Ang mga salitanya. niya. Yun yung makikita natin sa Luke 47. Malalampasan natin ang anumang unos na darating sa buhay natin dahil may matatag tayong pundasyon. Sabi din sa talata 48. At kung hindi natin isa ang salita ng ating Panginoon, madali tayong susuko sa mga pagsubok sa buhay. Nga, hindi naman uh, ipinangako ng Diyos na hindi tayo haharap sa mga problema. Pero kung ang Diyos ang matibay natin kondasyon, ano man ang mabibigat na problema ang darating, ay malalampasan natin sa tulong at biyaya ng ating Panginoon. Yan po. Sabi nga po dun sa isang kanta eh, Jesus, you're my firm foundation. I know I can stand secure. Alam natin na secure tayo kapag ang Panginoon, sa Panginoon tayo at isinasapamuhay natin at tinutupad ang mga salita niya. Ayun po ang aking ma-share. At ito po ang question ko. Can you share a time when your foundation in Christ was deeply tested and you found yourself leading to the truth that Jesus, you are our firm foundation? Yun lang po. Para uh, uh, yun po ang aking may share ngayon. Ako na po yung unang sasagot. Sige po, tita. <laughs> Para dire dire na po. <laughs> Ako po, nung Ah, uh, nung pong uh, yung naging uh, sinabi ko, Lord, uh, you are my firm foundation talaga. Nung pong na uh, ano ko po yan, nung, nung naiwan po kami ni Noel sa Pilipinas. Hindi po ba nagpunta siya dito? Naiwan ako doon. Ah, uh, niwan po niya sa akin yung tatlong bata. Idad pa po noon ni Jacel is two and a half years pa lang po siya noon. Tapos si Gail, 11 years old. Si Jurel eh, 15 years old pa lang noon. ko siya sa, uh, ano, sa airport, parang ano, okay lang sa akin. Pero nung pauwi na ako, iyak ako ng iyak. Sabi ko, parang sabi ko, naisip ko, kaya ko kaya ito? Sabi ko gano'n, ang layo pala niya at hindi naman kaagad-agad makakauwi. Sabi ko, ako ang nanay, ako tatay. Siyempre mahirap po yun. Pero yun niya, Uh, naging matatag ako sa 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 patnubay at biyaya ng ating Panginoon. Pinanghawakan ko yung mga salita niya. Lagi ko sinasabi, hindi mo kami iiwan, hindi mo kami pababayaan, Lord. Tapos nagpatuloy ako sa mga gawain sa church. At uh, yun nga, napagtagumpayan namin pareho. Noel siya nagtitiis dito, ako rin nagtitiis dito sa Pilipinas. Siyempre magkahiwalay kami. Pero araw-araw naman mag kami. Pero sabi ko nga, kung um, wala ako sa Panginoon at hindi ko pinanghawakan yung mga salita ng Panginoon, siguro hindi ko makakaya. Pero dahil nga, ang, uh, siya ang aking firm foundation na kaya na sa biyay at tulong niya. Yan lang po ang aking ma-share ngayong gabi sa inyo. Consistently. Okay. Napakahirap talaga na uh, magkawala yung magkasawa Tapos ang buong responsibilidad. Okay. Oh, Opo. Uh, wala na po kasi yung nanay ko at tatay ko noon. Wala na po ang tatay at nanay. Tapos sila na yung mga biyanang ko po nandito na rin sa Amerika. Kaya yeah, ako lang po talaga. Mahirap po pero kabiyaya at tulong ng Panginoon eh. Napagtagumpayan po. Yeah, sige po. Maraming salamat po, si Sir Josie. Ayan. Ilang taon ba kayong ano, nagkawalay? Labing isang taon po. Oo. Oh, may kami, labing isang buwan lang eh. hirapan <laughs> pa kami na na. Ano oh. kayong labing isang taon na napakahirap? Oh, po. po talaga. Yeah. Uh, sabi dito ni Darren, praise the Lord, completely healed na po ang part na tinanggalan ng tonsils ni Jaja. Makakain na po siya ng kahit na anong food at makakabalik na siya ng school. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Alright. So, sige. Uh, kung meron kayong sagot, sa tanong ni uh, sister Josie na pwede ba kayo mag-share na may time ba kayo na yung foundation you in Christ was de was deeply tested and uh, you found yourself clinging no to the truth that Jesus you are our firm foundation parang yung kanta lang yan Jesus you're my firm foundation di ba parang ganyan all right okay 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 so Let's hear it from uh, Sister Pepot. Good evening sa Sister Pepot. Pwede ba kayo mag, ana mag-share? Ayan, ayan. Uh, good evening po. Good evening uh, po. Ano uh, po ko lang. Um, time na nagsara yung pag na nawalan kami ng trabaho, nawalan ako ng trabaho, hmm. tapos eh, wala rin trabaho yung papa nila. E eh, malilit mga bata. Hindi ko talaga alam kung sa kami kukuha ng kakainin kanya. Ah, yeah basta pa na i lang kay Lord hanggang sa may tumawag ng dati kong office mate from here na punta daw ako dito sa Amerika may naghihintay na trabaho sa akin pagdating ko dito wala naman pala <laughs> tapos sabi ko bakit mo ako pinapunta wala namang pala trabaho eh kasi kung kasabihin namin may wala hindi ka pupunta but, but uh, thank God the, the Lord opened the doors for me meron na kung nakialang Indian employer na he was willing to sponsor me naman. So, umuwi uli ako sa Pilipinas. Bumalik ako after five months. Kasi hinanda ko sila, hinanda ko sarili ko na kami. Yun. And through that, uh, after 10 years, naayos din yung papel although maraming trials pero hindi naman ako pinabayaan ni Lord. May mga kaibigan na tumulong, may mga ka-church na sa kabila na hindi ako napabayaan. So, the Lord uses people din para makasurvive. Yun lang po. Thank you. Amen. Eh, Importante ang ano eh. Community of faith. Yeah. Ang eh, uh, uh, baga... Naalala ko, nalala ko nga, pastor, nung pagdating ko dito, naghanap agad ako sa jarin ng church. Tapos wala, may nakita ko doon kasi panorama pa kami noon eh. Nakita mm -hmm. ko Bisayan Church. Sabi ko, Bisayan Church? Eh baka puro Bisaya ito. Tapos yung pala, malapit lang sa amin, a few blocks away, nandun nga yung panorama Church of the Nazarene. yun yung, tapos tinext ko sila, late, na lang ng church. Yung nga, kaya nung pumunta ako ng Sunday, sumalubong sa akin si Pastor Dondi, tsaka sila, eh wakod din yun na inabutan yung mga dati. Kaya I thank God na yung church na yun ang nakatulong sa akin para makasulubay. Amen. Yan yung yung uh, uh, hope ngayon. Yan yung panorama. Dati kasi ang pangalan nila, Panorama. panorama. Yeah. Pero meron pa rin okay. panorama, Church of the Nazarene. Pero, oh, pero Spanish na siya, Pastor. Spanish na. Oh. New Hope, wow, humiwalay. Nagtayo sila oh. ng society nila. Yes. Yeah. mm -hmm. Salamat po. Okay. Good evening. Good evening, Giselle. Uh, any uh, input doon sa ating uh, pagbubulay-bulay? Um, ito po na share ko naman na sa testimony ko po ng Easter na my foundation was really shaken when I failed a crucial class and had to do another year po. Pero it didn't take me that long to realize na um, as a believer, hindi tayo ligtas sa pagsubok. And that trial gave me um, a chance to be closer to God, to rely on Him, and to grow spiritually. So I'm always reminded na he is our firm foundation kaya hindi yun po yung kinanta ko for my testimony since it's just a declaration of faith po talaga na um no matter how shaky things are in our lives he is our constant God and who is um just faithful to his promises and we should always depend on him in lang po. Amen salamat Okay uh, basa muna tayo dito. Baka tayo na susunod natin. We have here Angeli Sabinya I'm going through a big test right now. Uh for sure most people and believers who have gone through what I've gone through would be quick to blame God for what happened and even some believers would lose their faith in him. I believe that things don't always go our way and that's okay. We may plan everything in our lives, but God establishes our steps. I'm still sad, upset, devastated, and broken about all, and also because it's quite difficult to conceive due to others' uh, surgeries. So it's not uh, certain that I will be able to have another child. But I trust uh, Jesus, and there is nothing He can do. And I will continue to put Him as my firm foundation. In all aspects of my life, despite the pain and the emotional turmoil, this is causing me. I know the enemy loves seeing me depressed, but uh, he also hates that I still trust in God, and keeping up my faith. It's hard at times, uh, but it helps me to talk uh, to talk to him every day because I know he listens and is a great comforter. At the end of the day, he's in control of my life. And uh, if it's His will for me and either to have another child, it will be done in His time. I just need to learn to be patient and let Him handle all my struggles. Ayan. So, yeah. Uh, we're praying for you, uh, Angeli. Uh, we feel your pain. And uh, alam namin na uh, mahirap, masakit. Pero... Sabi ko nga sa inong Sunday, uh, God uh, will turn your mourning into dancing. So one day, we will all be dancing with you, rejoicing, and uh, the Lord will uh, redeem you no, in that situation. Good evening, sabi ni Rachel and Jai. Ako po, uh, yung bawat transitions ng buhay namin magkasawa. Ang una po, nasa military pa po si Jairus eh buntis pa po ako noon. Thank God po kasama ko, pa po sila mama at papa. Tapos after naman po niya ma-discharge, wala po siya work. Ako lang po working while pregnant kay Jirel. Tapos nung po kami bahay, tapos nung nagmagbayad, magbayad, ay nako, ha ha ha, thank you Lord, na lang masasabi mo talaga. Kaya, kaya po kung wala ka firm foundation kaya kaya po kung wala ka talagang firm foundation sa Lord ay bibigay ka talaga anytime kaya only by his grace kaya natin nakakayanan ang lahat amen totoo yan no? sa grasya lang ng Panginoon tayo po pwedeng kumapit dahil uh, hindi naman tayo capable eh. ang Panginoon lang that makes us capable sa lahat ng bagay amen good evening sa iyo Alison May Okay, uh, pakinggan naman natin si Aldrin at si Hart. Okay. Good evening, Aldrin and Hart. Baka nag-chat kayo kung sino si Hart, ha? <laughs> Good evening po. Good evening. Sa amin po, um, deeply tested. I think God is always testing our faith. Pero, um, yeah, kami rin po, we, we've been through a lot of um, transitions in our lives. Yung um especially nung nagkawalay din po kami katulad po ni Sister Josie and kuya Noel pero mas matagal po sa amin 14 years so para parang um it was such uh, a huge ano po talaga um time of waiting and also um pati po financial kasi kailangan po idaan sa abogado yung papers. So, it was really a, a test na praise the Lord po na nalagpas na po namin. And then, nang dumating sila dito, na-bless po kami na dumating si Anaya. Pero, ayun po, hindi naman hindi naman po ka ganun maka-work si Jasmine. So, ako lang po yung nag-work. And then, nagkasayati ka po po siya during the pregnancy and then noong 2017 yun po yung accidente po ako na po ako so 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 many so many times that um that our faith was tested pero praise the lord po dahil um, we still trusting God so yun po yung pinaniniwalaan namin na He's Jehovah Jireh the provider and also He's He's always faithful He he we we hold the promise na ano po na he's always gonna be there na malalagpas po lahat ng every season of our lives we we know that he's there he he's gonna go push through um in in victory kasi he never fails so yun po pastor so ngayon po we're we, We're having um some financial struggles pero we choose to not not cheat or rob God na we still faithful sa aming tights and we're testing him just like how he says in the bible so um just stay faithful sa kanya and um he will also stay faithful sa atin. praise the lord po. Amen. Amen. Thank you. Ang ganda naman noon. Si Jasmine may dadagdag ka ba? Corazon Heart. <laughs> so, Kapamilya. Okay, thank you. Allison May, good evening sa and si uh, Sir Janet. Good evening. Meron ka bang uh, some issue share? ako sa ating question for discussion. Mm -hmm. Magandang gabi po. Yeah, I just remember po yung time na we're praying for a house way mm -hmm. back. <laughs> sa, sa Pilipinas po noon kasi yung time na nagsisimula na pong magsalita yung anak ko, yung panganay namin, sabi niya, my house, my house. Parang na namin, mag-asawa na ko, naka-apartment tayo, yung kailangan na natin ng bahay. And so, we, we prayed hard and doon naman po talaga na-test yung aming ako personally dahil la challenge yung, yung finances, yung relationship namin. Sometimes, Stressful din talaga, lalo na sa husband ko, paghahanap ng trabahador, materialis, and everything. And uh, yeah, by God's grace, whatever God had started, He will finish it. So lahat ng Bible verse ko <laughs> noon, ako lahat talagang dinideclare ko, Panginoon, sabi ko, if we are at peace with you, even our enemies will be at peace with us. Kasi muntik na po kaming ma putri noon, nung bilhin namin yung lupa sa Baguio, it was hard. But then, God is faithful to His promises. Talagang yun lang po yung ating firm foundation. We do not see uh, what tomorrow holds, but we know who holds tomorrow. Kaya po, sa mga pagsubok, pinupurify lang talaga ng Lord yung ating faith at yung ating pag-ibig sa Kanya. So, just continue to hang on to His promises. Yun lamang po, Pastor. Marami pong salamat. Marami pong salamat. Okay magbasa muna tayo dito. Sandali lang po. Ayan. Uh, sabi ni Tita Pepo, if our lives are built on the rock of Jesus and His teachings, our lives can be can withstand the trials and tribulation of this world. Amen. Okay, Allison May, meron ka bang gustong i-share sa ating question for discussion tonight? Share a time when your foundation in Christ was deeply tested and you found yourself clinging to the truth Um, Sa akin po siguro po it, it was also tested dahil sa environment po. Siyempre not everyone po is Christian around me. So there are times po na parang nag-aalangan po ako to show that I'm Christian back then the fear of judgment and also of how I can get into like a debate easily like in those times po. And uh, there are also like claims na oh like questioning my beliefs and questioning about the truth of like existence nga po ni Christ na baka gawa-gawa lang daw po ng tao. But then, I'm very thankful po kay Lord kasi even though may mga environment po ako na ganun ang na naririnig ko po dati is he didn't let me stray away to be taken away from him and just agree with the world and their theories. And I'm very thankful because yun nga po si dad ko po, um, he prays for me and my mom for us to be Christian and to have a deep relationship with Christ. And, uh, syempre po si ma'am po, doon na po ako nadala nung pumunta na, nagsisimba na po kami sa Christian church. And how I also think, I'm also thankful po na our whole household is um firm with the Lord nung nabaptize po kami. And, um how I kept clinging on to the word is pag nag-share po si dad na e encourage po ko because what he also shares from the Bible and lalo na po ngayon is ako na po mismo ang nagbabasa ng Bible or devotions and I'm just very thankful from all the prayers and God's guidance and that's like me doing all the work alone is nothing, but it's everything when God moves for Namin. me and for my family. Yan po ako. Thank you. Okay, salamat. Ay, pwede po bang mag, ano din po pala, prayer request po? Sige. Ang praise report po is, nakapasa po ako sa quiz ko po. Hmm. And, um, prayer request naman po is, for upcoming other tests pa po. Tapos malapit na din po yung finals soon. So, yun po. Thank you po. Okay. So, uh, ex uh, test on nila. Uh. Sulat lang natin dito. Okay. Uh, Alison. test. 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 Ayan. Okay. Okay, wala na po tayong ibang idadagdag. Ah, uh, pwede na po tayong dumako sa ating panalangin. Meron pa po ba? Sige. Tayo po ay manalangin. Salamat po, Panginoon. Lord God, uh, nagpapasalamat po kami sa inyo palagi. Uh, mukhang bibig po namin na lagi magpasalamat dahil uh, napaka-dakila nyo sa aming mga buhay, sa aming simbahan, sa aming pamilya. Uh, patuloy kayo nagpo-provide, nagpo-protect, uh, at uh, nagga-guide sa amin, sa aming uh, Christian walk. Um... Tinataas po namin ang pangalan nyo kayo po ang hari ng mga hari at panginoon ng mga panginoon. Na naniniwala po kami na someday lahat po uh, every tongue no, will confess that Jesus is Lord. And uh, every tongue and every tribe at saka po every knee will vow na po uh, sa inyo pong paanan. Ah uh, Panginoon uh, Patawarin niyo po kami sa mga pagkukulang namin, sa mga bagay na hindi namin uh, nasunod, na inuutos niyo, uh, nagpasama po ng daob niyo at nagpasakit sa inyong puso. Patawarin niyo kami sa aming mga kasalanan, Panginoon. At uh, salamat po sa mga praise support na dati pong prayer request at uh, ngayon po ay eh, kami po ay tumatama na sobra-sobrang pagpapala uh, mula sa inyo. Uh, sa gabi na ito, may mga iba't iba po kaming kahilingan na dalangin po namin. Sana po ay inyo pong uh, mapakinggan. Mga tinataas namin sa inyo, ang mga kapatid namin, uh, sina De La Paz, uh, Christine, Noel, uh, sina, ang mga Demesa family, sina Hayley, si June, si Marian, si Millie, Uh, si Domingo De Dacin na nasa Pilipinas, ang uh, De La Cruz family, si Eden, si uh, Nanay Ada, si Ronald, uh, si Elsa De las Reyes. Talaming na natin Panginoon na uh, patuloy niyo silang gabayan. Patuloy niyo po silang uh, ingatan at uh, gabayan niyo rin po sila Panginoon na uh, makahanap po ng uh, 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 simbahan na makaka Tulong sa kanila, Panginoon. Uh, yung iba naman ay maging consistent na sumamba sa inyo, Panginoon. Linggo-linggo uh, at uh, talangin namin na kayo po ang uh, mag-provide din sa mga pangailangan nila. Naway, lumago pa sila, Panginoon, sa kanilang mga uh, kanya-kanyang buhay uh, spiritual. We are praying for the entire campus, ang uh, Los Angeles campus. Uh, nasa ng Filipino, English, uh, Spanish, uh, North and South Korean. We pray for the uh, the celebration of the Founders Day and uh, lahat po ng mga proyekto, events na mangyayari sa campus na ito, Panginoon. Dalangin namin na kayo magpala at uh, dalangin din namin ang pagkakaisa, Panginoon, sa campus na ito, Panginoon. Uh, I'd like to ask as uh, Sister Janet to uh, lead us uh, in praying for the Church of the Nazarene. Thank you. Thank you Lord Panginoon maraming salamat po sa simbahan Panginoon kayo po ang nagtatagnya at pumili Panginoon ng bawat leader. Ngayong gabi Panginoon kami po ay nananalangin at tinataas ang bawat isa. Lord, we pray for our uh, general superintendents. We pray for Bozie, Crocker, Chambor, Sunberg. Daniel Sarmiento, we pray for our district superintendents, Lord, Sir Mark Liman, we pray for our district office staff, for Shay Person, we pray for our local church board, we pray for Pastor Jeff, Pastor Bong, for Sister Curly, for Rachel, and even for the LV Lord. We pray for the La Filness pastoral staff. For uh, PJ PN for PB for PR and PQ, Panginoon, Salamat din po Panginoon, sa English uh, congregation. We pray for Josh Retikila for Michael Mata Dan uh, Bayer Pedro Torres V. We pray for the Spanish congregation as well. We pray for Juan Fardo. We pray for Lina Pajardo, for Gladys Rosales. We pray for the South Korean. Congregation for uh, Kison Lee for Moon Hugh Lee we pray for the North Korean Church for Jong Wan Lee for he Suk Lee we pray for the MCV staff for the star for star for Curtis for Nick for Maynor, and we pray for the New Covenant Academy. Panginoon, maraming salamat po sa pagkat kayo po ang uh, nagtalaga ng mga tao pang ang iyong simbahan at ang iyong gawain ay dumago we pray for each and every one of them God we pray for your hand to be upon them to be with their family whatever need they have Lord may it be in the area of health in the area of finances In the area of emotional, financial, or whatever, we lift them up to you. Father, we pray that you will just surround them, Lord, with your favor and your grace, and may you just take care of every concern that they have. May your anointing be upon them. May your spirit be upon them and your presence be with them. Continue to prosper all the works of their hands, and may you just extend and Lord, and expand your borders beyond measure. Father, we want to thank you for all these leaders that you have entrusted to your people. God, we pray that you will cover them with your most precious blood, that no weapon from against them shall prosper. We want to thank you, Lord, and declare your word over their lives, as surely goodness and mercy and love will follow them all the days of their lives, and they will dwell. In your house forever. Thank you so much, God, in Jesus' name. Amen. Amen. Salamat Tita Janet. For complete healing, provisions, comfort, and peace, and other concerns, uh, Tita Pepot kindly lead us in praying for complete healing. Thank you. Heavenly Father, we thank you for tonight. Giving us opportunity to pray for people, especially those who are sick. We pray for Rose, allergy calls, for David for his rashes and hides, John M bleeding, right eye, for Ariel Pacheco for disease, Daddy Tony, Bone Disease. We pray for Arthur, back pain. We pray for Dolores, Elohio, Alzheimer Infection. We pray for Elijah, recovery from surgery. We pray for Pastor John Wanley, kidney stroke. We pray for Tita Berna for knee problem. We pray for Patrick Noel, able to walk and join the church. We pray for Ivan Del Rosario, mental health. We pray for Pastor Greg Garman, Bob Bigiacomo dementia. We pray for Sandy Amobiasis, kidney stones. We pray for Jasmine Back Pain and we pray for Gloria Santa Maria Thyroid Surgery. Lord, we lift up to you all these people, O oh Lord, who are right now suffering from this sickness. We pray, Lord, for your healing upon their body from sa kanilang ulo hanggang sa kanilang talampakan, Lord, ipuin niyo po ang katawan ng bawat isa itong, oh Lord, na uh, mag-manifest po sa kanila ang healing at... Uh, maging maayos po ang kanilang mga pakiramdam especially Lord yung mga may mga diseases na talagang kailangang mapagaling mapapagaling ulod oh we pray also O oh Lord na sana po ay matututo ma, silang lumapit sa inyo magpray hindi lang po sa umasa sa mga taong magpe-pray para sa kanila kundi sila mismo Lord ang lumapit sa inyo para ang healing ay mag-manifest sa kanilang katawan So we continue to lift them up to you, Lord. And we know, Lord, that you are touching them, their bodies right now. You are giving the healing, you're giving that your healing power upon them, Lord. And we claim healing upon them, oh Lord. Thank you, Lord. Thank you for your grace. Thank you for your covering. Marami pong salamat, Lord. At uh, naniniwala kami na dininig niyo na po ang aming mga panalangin at magmamanifest na po sa kanila ang healing. Basta i-claim lang po nila in Jesus' name. Amen. Amen. Salamat po, Tita Pepot, for complete healing from cancer. Uh, uh, drink kindly, Lidas. Thank you. Dear Heavenly Father, Lord God, we believe, Lord God, that nothing is impossible with you. You are powerful. You are the maker of the heaven and earth, and you are uh, the designer of our bodies, Lord God, and Lord, you have created these people, Lord God. You know their names. Do You know the, the number of hair they have on their head, Lord God. And you know their needs, you know their hearts, Lord God. We pray that you may um, touch them right now. Um, We pray for Isabel, Medina Panganiban, Miss Mina, Jonas Mom. We pray for Sonia Almosera, Tina Ocampo, Georgie Bondock-Stevens, Tess Uy, Ricardo Madrid, Rachel, Lisa, Skimo, Paper Bezad, Edwin Lucas, Lord, these people have cancer, Lord God, and we know that this cancer is not from you, and you are more bigger and more powerful than any kind of disease, even this cancer, Lord God, is nothing to you, Lord God. with just your breath or just say the word, Lord God, and these people can be healed, Lord God, Lord, right now we are praying and declaring in faith, Lord God, that these people will be healed in Jesus mighty name. Your Word says by your stripes, we are healed, and we believe it, Lord God. Lord, right now, Lord God, may they feel your presence. May they feel your love, Lord God. May they have a stronger faith, Lord God. Lord, we pray um that they would have a great moral support, Lord God, from their families and loved ones, Lord. And may you provide for them um financially, Lord God, and um help them mentally and spiritually, Lord God, as they go through to, through this journey, Lord God, of uh of uh tests, Lord God that that's really I'm um, giving them a burden, Lord God, a heavy burden, Lord God. But you may you be the source of faith, may you be the source of peace and strength, Lord God, that they need and comfort, Lord. May they have the assurance, Lord God, that you are there with them and you will never leave them nor forsake them, Lord God, in this season of their lives, Lord God, Lord, we thank you, Lord God, for your faithfulness in them. May you use their lives, the time that you have given them here on earth, to give you glory, Lord God, and be a testimony of your goodness and amazing power in Jesus' mighty name. We pray. Amen. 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 Salamat, Aldrin, for personal supplication. Uh, Sister Jasmine, kindly, us thank you. I'm uh, Father. I'm raising up Neto. uh, itatas po namin ang um, special favor and request um, for Allison school test to pass na um, um, na mame, na um, lahat po na i-review niya is um, maging stock knowledge para sa kanya na hindi siya mahirapan Lord and kay Jerel and Diana sa paglipat nila pag, paglipat nila dito sa LA God is makahanap sila ng um, magandang Uh, environment, maayos na environment sa paligid and neighbor na magiging mas madali para din kay Sister Josie ang pumunta-punta sa kanila sa pagbiyahe na hindi masyado malayo rin kay Sister Josie God para mas maalalayan nila si Jeremiah na po pag, uh, sa pagbubuntis niya at sa pag po ng baby. Thank you, Lord. And kay Giselle and CJ si sa kanilang uh, job hunting gan um give them favor God na na makahanap sila ng work na na talagang para sa kanila and also God um gabayan po sila na yung magiging mga katrabaho nila is maging maayos po at talagang ito po yung para sa kanila na trabaho at ma at hindi mahirap yung pagbiyahe po and um kay Dakanay family safety no harm will prosper po um, pregnancy and safe delivery po para kay Liana, kay Midan, Rachel, Kanlapan na maging uh, maayos po ang delivery ng mga sa kanila and also God, a uh, healthy po sila, healthy ang mga baby po. And um, give us home water leak to be fixed by insurance God um, na maging maayos na po para po um uh, less, uh, maging... Ma, uh, maging uh, less stress na po, Lord. And also, God, um, yun sa pagaling po ni Pastor Jeff, God, um, complete healing din po sa kanya. And um, kay Jelly, Joshua, Giselle, sa paghahanap pa rin po ng trabaho po, gan um, po ano man, uh, na maging, na, ma na, maging, Maayos po ang lahat and also yung employee, magiging employee nila and magiging mga katrabaho is um, Mababait po and maayos din po na talagang uh, ma, ma, uh, may peace sa pagtatrabaho po nila and also po mas malapit din po sa place nila na hindi sila mahirapang gumiyahe lalo na po si Angelicad na uh, para kay Ed, Edric din po na magabayan din po niya. And sa so weddings po kay Shane and Almira, kay Bong and Midan, um, kay Gamis Family, Comfort and Peace, Car Application, Traveling Mercy, kay Sister Vilma, kay Wihan, kay Brother James po na maging safe po sila sa pagbalik dito at pagpunta po ng Pilipinas. And kay TEP, Disability Benefits po God, na maging po anuman po ito Lord, ay uh, maging maayos po lahat. And uh, kay Wihan, kanyang good health God, na palakasin po niyo ang kanyang katawan parati and safety rin po para sa kanya. In Jesus' name we pray, Amen. Amen. Salamat, Sister Jasmine, for uh, our events. Uh, Sister Josie, kindly lead us. Thank you. Hallelujah. Patuloy po kami sa diwa ng panalangin. Uh, pray po namin ang uh, mga events, Panginoon, na uh, gaganapin, Panginoon, sa October 13, Sunday, uh, Maya, si Maya, Bugayon's Dedication, Lord. So po, Panginoon, na magsasayos ng lahat, Panginoon. Magiging uh, masaya po, Panginoon, ang dedication ni Maya. At uh, kung meron pong mga kapatid na magsisida ko doon, Lord, nalangin po namin, na masyaran po namin ng yung mabuting uh, uh, salita, Panginoon. At ikaw din po ang magpo-provide ng lahat ng kanilang pangangailangan sa dedication na ito ni Maya. Lord. Salamat po, Panginoon. Ganun din po sa October 10, uh, 10, October 11, Friday and Sunday, Pastor Pastor Sunday and guest preacher, si Pastor Sunday. Sa so Sunday po, si Pastor Sunday. Lord, dalangin po namin, Panginoon, na iingatan mo po siya. Uh, papunta po dito sa LA, Lord. Huwag po ang gagabay sa Kanya, huwag po siyang pababayaan, Panginoon. At uh, alam po namin, Panginoon, makakarating siya ng safe and sound dito sa amin. At uh, magiging guest po namin siya sa hindi lang po sa Sunday, kundi sa Friday pa rin po, Panginoon. At ito po'y pinasasalamatan namin, Panginoon. Ganoon din po sa October 20, Sunday, Pastor Appreciation Day. Uh, Lord, Lord, may uh, palamang po, Panginoon, pinasasalamatan na po namin ang uh, mga pastors namin, Lord, at karapat-dapat po namin silang i-appreciate dahil sa kabutihan nila, Panginoon, sa mga kanilang mga flock, Panginoon, Lord. Salamat po, Panginoon, dahil yung binigay mo sa aming mga pastor ay tunay nga po napaka-sisipag at napaka babait, Panginoon. Ito po ay, uh, uh, ito po ay... Pinapasalamatan namin dahil ikaw po yung nagbigay sa amin ito, Panginoon. Lord, ganoon din po sa October 26 Saturday Children Ministry Leadership Training Lord. Dalangin po namin Panginoon na dumami pa po ang mga children na magsisi attend sa amin Panginoon dahil dito po ang training Panginoon ng pagiging Christian nila Panginoon kaysa sa kadiliman paglaki Lord. Dalangin po namin na marami pa po mga anak-anak ng mga apo-apo, ng aming mga miyembro na magsi-attend dito, Panginoon. At uh, pinasasalamatan din po namin ng mga teachers, mga leaders, mga nagbabantay, Panginoon, sa kanila na bigyan mo po sila ng katsagaan sa pag-aalaga at pagbabantay sa mga batang ito, Panginoon. Talam po namin, Panginoon, na ikaw ang magbe-bless sa sa kanila, Panginoon. Ganoon din po sa October 26, Saturday, LA District Disciple, Disciple Training Day. Lord, dalangin po namin na maraming po mga maka-attend, dito sa training na ito, Panginoon. Masa ikalalago ng aming uh, uh, buhay spiritual, Panginoon. Uh, ganun din po sa November 9, Saturday, local mission trip to Cobinas. Lord, ikaw din po, Panginoon, ang siyang manguna sa bawat isa na pupunta doon, Panginoon sa Cobinas, Lord at ikaw din po ang magpo ng lahat ng aming mga pangangailangan, Panginoon. Uh, din po sa January International Mission Trip. Lord, ngayon pa lamang po pina, pinapanalangin na po namin ang mission ng mga pastors papunta Pilipinas, Panginoon. Talangin po namin na ipoprovide po po, Panginoon, ang lahat ng kanilang pangangailangan. At lahat ng kanilang gagamitin doon, matitirhan nila, yung pong, uh, pupuntahan nila, Panginoon. Ikaw ang Diyos ng kaayusan, ikaw ang magsasayayos ng lahat, Panginoon. Ang lahat ng event na ito, Panginoon, ay uh, inihahandog namin sa iyo, Panginoon. Uh, Panginoon, tulungan niyo po kami na magkaisa habang sama-sama namin tinutupad ang aming lagunin para sa mga gawain mo, para sa iyo, Lord. At uh, alam po namin, Panginoon, na uh, ang lahat ng pagpapagal namin sa iyo, Panginoon, ay hindi mawawala ng kabuluhan, Panginoon, sabi mo nga po. Lord, salamat po, Panginoon, salamat po. Dahil ngayon pa lamang po, pinasasalamatan na po namin ang katagumpayan ng lahat ng mga events na ito. Dahil alam po namin, Panginoon, na ginagawa namin ito para sa iyo, Panginoon. Ito po ang aming samadalangin. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Thank you, Tita Josie, for our popcorn prayer. Any prayer will, uh, uh can, can now be uh, uttered. ah uh, Lord, we pray for uh, Florida na binabayo ng ibatibang uh, iba't ibang uh, panahon. We pray for the safety of the people there and uh, you provide rescue and uh, make they keep, uh, may they uh, be kept dry always, Lord God, At tayo mga bata, yung mga matanda, aw uh, wala po sanang masira ng mga kagamitan at mga bahay. Uh <clears throat> we also pray Panginoon sa peace of Jerusalem. Na kayo po Panginoon na magpala sa bansa ng Israel at uh, magkaroon po ng kapayapaan sa kitang uh, sa silangan. We are also praying for um the upcoming election dito sa uh Amerika at galing din sa Pilipinas. Panginoon na uh, kayo po ang maging uh, uh, just na na panginoon. Uh, Iloclok niyo po 'yun tama. Turuan niyo po ang na iboto kung sino ang nararapat. In Jesus name. Amen. Lord, we also pray for uh, Pastor uh, Hesper Hinko. Kayo pong magpahala sa kanya, magingat sa kanya, Panginoon. At uh, kayo pong mag-comfort sa kanya, buong pamilya. In Jesus' name, Amen. Thank you. Salamat po, Panginoon, sa gabing ito at sa lahat ng aming ninalangin sa inyo. Diyos, nawa ito'y maging pagpapala sa inyo at sa bautis sa amin. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face towards you and give you peace. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. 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 Maraming salamat po. Alright, buksan na ang ating mga bintana at tayo sumilip at magpa-picture-picture na. Okay, muli nagpapasalamat po ako sa lahat ng na mga nanalangin sa akin. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, I'm feeling better na para dati. Ayan, at siyempre, uh, syempre, uh, tayo ay nasa 41st season na. No? Kasi tapos na tayo sa 40th. Eh. So tayo ay nasa 41st season ng ating simbahan na ay patuloy tayong pagpalain ng uh, Panginoon sa ating uh, ministeryo. Alright. Okay, okay. At the count of three, tayo po ay mag-smile. One, two, three. Smile. There you go. God bless you guys. Huwag yung kibutan. This coming Friday, we'll be having Pastor Sunday as our guest speaker, the D Clusters. And uh, coming Sunday, eh, uh, Baba Lixia for our uh, Sunday service. Bye. Bye. Thank you, Paul. Good night, Paul. Bye. Bye. -bye. Good night, Edric.